Kabilang ang probinsya ng La Union sa matinding naapektuhan sa pagtama ng malalakas na bagyo ngayong taon at ang sektor ng turismo ang pinakamatinding napuruhan. Sa ngayon, unti-unti nang nakakabangon ang sektor ng turismo sa lalawigan para ma-accommodate ang inaasahang dagsa ng mga bisita ngayong holiday season. Kabilang dito ang lungsod ng San Fernando. Inaasahan na rin umano ng Tourism Office ang unti-unting pagdating ng mga bisita habang papalapit ang Pasko at Bagong Taon para magbakasyon. Generally po, nagre-rebuild naman na po yung ating mga tourist destinations at okay na pong pasyalan at puntahan. Saka sa mga turista pong pupunta dito, malaking bagay po na mapuntahan, mapasyalan niyo po ulit ang San Fernando La Union at bisitahin niyo po kami para makabangon naman po yung ating mga negosyante, maliliit na negosyante, yung ating mga kababayan na nagsusumikap, ibangon at bumawi sa salantang dulot ng ating Emong at Uwan. Ang estudyanteng sa Angel, ipinasyal sa Filipino-Chinese Friendship Pagoda ang kanyang mga kaklase. Dito, tanaw ang overlooking view ng West Philippine Sea at kabundukan sa silangan. Mas maganda kasi sana paggabi po para makita po yung mga city life. Pero iba't iba pang mga tourism sites ang pwedeng pasyalan sa lungsod. Maging ang mga tourism establishment owners, may koordinasyon na rin umano sa City Tourism Office para ma-accommodate ang mga bisita na darayo sa lungsod. Wag niyo pong kakalimutan syempre yung ating pinagmulan, yung ating Pindangan Ruins, yung sa ating lumang church po yun, na pinakaunang tinayo dito sa San Fernando. Of course, meron din po yung ating Poro Point Lighthouse, din po sa ating Poro, Barangay Poro, at yung ating pong Macho Temple, yan sikat na sikat po dyan. At pinakakakaibang Taoist Temple dito sa San Fernando, La Union. Of course, pag pupunta po kayo sa ating kabundukan, meron din po tayo itong Battle of Baxil Ridge Monument. Ayan. At syempre, ang pinaka-paborito naman ng lahat ng pumupunta ditong turista yung ating beach. Magkakaroon pa rin umano ang local government unit ng City Tour kung saan malilibot ang iba't ibang tourist destinations sa loob ng isang araw o habang nakabakasyon sa LU. Tuloy-tuloy naman po yung ating tours. Kontakin nyo lang po yung mga ating mga travel agencies. Nakapost naman po sa ating page yung mga accredited travel and tour agencies and ating mga tour guides. And mas maganda pong magpasama tayo sa ating mga accredited tour guides. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.